Let's go, let's go. Hi guys, good morning. Ay, good afternoon na pala. Ito pala yung ano ng Ito yung bagong nabili na lupa. Ito si Helen Hinamon. Subscribe mo ng channel. Ayan, ganyan siya guys. Ito mga natanim. Ito wala siya, may tanim siya noon doon sa likod. Ah, kamatis! Ayan o, may kamatis. Uy, kamatis guys. Oh my God. Meron pang mga tanim dito guys. Check. Pasyal tayo dito sa aking munting palasyo. Uy, may mga ito madam oh, may gulay pa dito. Ayan, may sili pa dito guys oh. Actually guys, kulang lang to sa tanim. Kunti lang siya, 4 na kwadrado lang. Pasyal ko kayo guys. Baka may ahas dito. Yan. Yan lang guys. Ang haba ng ano yan. Tuloy ko. May ahas! Ahas! Ah, hindi pala guys.
Ayan. Ito ano to, yung chepi, ano, hindi ko alam pangalan niya. Tsaka ito, lettuce. Lettuce. Ayan, yung lettuce, guys. Labas na ako. Ayan, palabas na ako, guys. Yan lang. Abangan nyo lang ang next na paglilinis namin dyan, guys, sa lupa na to. Saka may kamatis din dito. Nasaan na yung kamatis? Ito, oh. Ito yung kamatis. Ayan. So, that's all for today, guys. Don't forget to like. Ito kami ngayon sa bago naming nabili na lupa. Pasok tayo, guys. Check natin kung anong meron. Malit lang siya na espasyo. Ay! Uy! Ano yan? Si ate. Pasok ka para kang ano. Ano to siya, guys? Si ate dito ng ano ba? Payag. Mga tinatamnan. Ayan. Guys. Ganito po maganda ang mga Nakargaan yung. Live na yan, live. Pag-ipon na ba siya? Wala tayong matay. Wala, ano lang to. Dito lang to. Bawal. Dito lang to sa ano. Baka mano tayo sa protocol. Pag-distancing. Ay, napala lang ito. Okay?